Guess what? Anatay another hugot advice. Yes. So, we'll do this. Welcome sa itong mga channel mo do. And kung bago pa lang ka diri, please click the subscribe button para masuportahan ko nimo sa imong mga sa kuha mga upcoming videos. Thank you so much. And for this vlog, ato aning tubago ning golden question nga anong dili na dapat balikan si X. Yes, natay guess. Natay guest. Why? Papel na diha lang ka ha. Ikaw mo'y entertain sa awa na do, nag-record na. Okay, what's up mga do? Welcome dito sa atong channel and for today's vlog, muna ning ato ang golden question. This was actually posted last April 22. Dugay na sa summer pa siya pero karon pa siya nabuhatan og reaction videos based sa inyong mga post sa akong Facebook account. So our golden question is nganong dili na dapat balikan si X? So you may or you may not be able to relate to this one, but I know you may pwede nga A, pwede nga makarelate mo ani, and letter B, pwede nga wala may pakialing of love because lami kayong love life karon. But to those ng mga viewers diri or mga bagong nag-subscribe or bagong nakaanhi diri, if ever naka sa sa relationship na bago nagbulag, here's mga rason kung anong dili kanimo dapat balikan si X. So we'll try to scroll down sa itong mga answers based sa ako ang post. This is coming from Abadilia Dimple. Depende sa sala, sir. There are some chances actually nga pwede pang tagan og chance, pero if the gravity of sa sayang sala na nabuhat or paulit-ulit na lang the same scenario over and over again, siguro murag time na siguro nga dapat wala na, no? Imo nang walaon ang mga chances nga imong nag-remember nga dapat ang chance ibalik lang na or ihatag lang na sa mga tao nga deserving. Or kung love pag mo siguro gusto pag hapon ka matry. So the next answer, kasi you know your worth. Oo nga naman, because sometimes we don't know nga kanang murag patuan namang gipabayaan itong kagalingon because thinking nga kanang love kay nimo siya pero wala nimo na value nga worthy man puday ka, no? So dili man puday ka kanang joable man puday ka. So kana siya siguro di na mo tagaan og chance because you know your worth, no? Tama si Karel, rapping na si Karel ba. Another is from Angel Grace na siya naa na siya'y lain. Patay, di na siya dapat mabalik kung naa siya'y lain pero na siya move on na lang yun, no? Another kini from Angel taas kayo simply because ex na nimo siya and the two of you didn't work out, then that's it, game over, wala na, finish na ni. Second chances in a relationship are rare and I'm not lucky to avail the promo. Promo na din. However, love finds no limits, so who knows? Grabe mga based on kung ano si Angel, no? Another is from August 24. Kay giluwa naman mo siya or giluwa na kaniya. Sakit. Sakit. Siguro, ano? Nag-give up na siya. Next from Chad Louis. Yan si Chad. Dili na dapat balikan si ex kay mura na nag second hand na gamit. Magdaginot, Jod. Tama pag bitaw, no? So, siguro, time na pa siguro nga mangitag kuan, mangitag bago. So ayaw to baligi itong mga dili deserving kay nalain na to, no? Another, Christy Love, no? Dili na angay balikan si ex kay in the first place wala man kaniya gimahal. Kasakit. Kasakit. Grabe ni si Christy. Second, another from Claricel. Dili na dapat balikan si ex because you deserve to be free. Free from any heartaches na iya gina-feel sa imuha. Everyone deserves to move on and to be in love again, but not on the same person. Explore and experience again the feeling of love, but not from the toxic people. Just saying. Okay, hands up. Wala na ko'y makomment sa imuha ni. Sikla ka. Another from Sir Paners. Dili na dapat balikan si ex kay mismong si ex wala na kaunahon nga balikan ka. Ano magulat pa man ka, no? So ikaw effort kay guna-guna nga balikan siya pero si ex nagpakalamik na sa uban o wala na ipaki sa imo. Grabe pa ni ay sa feeling nako based on experience yun ni Sir Panerio, no? Another from Sir Dan. Kay dili man basura nga recyclable. Mura jug na ex. But I have a point, right? Tama ka, sir. Pero depende mo sa actually, no? Kay ikaw ang lababo jud kay ka. Go jud ka, no? Pero siguro at some point siguro pag kanang siguro makulaan mo siguro ka, no, if paminti na lang and maabot yun ng time na ma-realize yung mga worthy po ka and dili ka dapat you deserve something na kanang treatment. Thank you. Another from Diane Gagliardi kay gipasakita na kanya dili na sa worth it balikan pa. Ana.
Next, from Gicale, you're still $25 in the alphabet. You don't have to settle for an X. Tama po bitaw. Daghan pa man kayong kung sa dagat, daghan pa kayong mga isda, no? Kauban hipon ganing makuha. Sana. Another from Hazel Jean Morta, dili na ibalikan ang taong gibuhat nimo ang tanan pero sa ulahi igaw ra kang gibiyaan. Ug gipasakitan para sa uwag. Nga uwag na nahibalan. Kabalutan na dili man tanan pero na-enjoy uban. Forgive but never forget. Na. Grabe ni si Hazel Jean. Another from Jasmine, mahirap kainin ulit ang isinuka mo na. Eyo. Okay, thank you, Jas. Another from Udog, because they hurt you. Once is enough. Ito siguro no. If you are really wise enough na in the first place kabalo na kang gipasakitan na ka and siguro tagaan pa mo chance depende na sa imuha no. Pero if you're really wise enough and you're thinking about yourself, there's a difference between being selfish and being practically selfish. Ano siguro siya. Kung nasakitan na ka siguro murag time na siguro murag oops, or keep distance siguro no. Another is according to Sir Jeff, vlogger Sir Jeff. Depende sa nabuhat ni X o current status ni X, case to case. Charat. Ito po ito. Kasi hindi nag sorry na si X or nag-move on na and she's trying to saba, bago na or i-cover up ang mga mistakes niya before or gusto niya mag-workout sa balik. Ayan na. Ang relasyon sa mo nag-gym yun. Dapat sabay mo mag-workout. Another from Joy Bueno, kay di siya worth it sa gugmang pinadulit. Ano siya? Siguro, usa sa mga instances kung dili na dapat balikan si X is kanang the point na grabe na kayo maghihatag pero murag ka nang usa man murag wala may return on investment mo inana ba kanang feelings mo mag-invest diha and lisod gina sa bawion di ba so kanang ngayana dili siya worth it. Another from Jairi Ancerto Ladisa, kini sila mga nag-comment karon I don't know kung makita pa nako ni sa Facebook kay murag busab na po sila pangalan pero susyante na ko ni siya dahil hindi lang isa ang pinanganak para saktan ka sa muka sa mga ko lain para pasakitan na pud ka. Another, dili na dapat balikan si X because dili kaniya deserve. Kay og deserving siya para nimo why man gulag mo and dili siya grabe ginagyaw-yaw si Kuya Christine. Kay dapat din kay lesson na siya sa tao sa lalaki dapat imong likayan para sa future di na masakitan tama yun. Pero nga nagyo ang mga lalaki jud ang kuan. Pasangin lang na yun no. Grabe sa mo ha. Another from Kevin Solis, di na dapat balikan si X kay wala kamo. So nganong balikan pa? Ano ba tayo na as if nga uyab pero wala di ay. Another from kini ka Margate dahil may mga bagay na dapat binabalikan. Kini si Kim solid kuan din sa kaning nagka-comment sa Perminti sa ato ang YouTube channel. Thank you kayo, shout out ani niya. Thank you so much sa support. Another from Kriza. Kini si Kriza no. Before you ask that question to others or to yourself, be sure that you don't have a feeling for that. Grabe English ang hindi ko kasugako dani no. Pero salamat kayo sa pag-comment Chris. Grabe kayo mga and beside that question won't exist if you truly moved on in the first place. Just saying. Hindi naman. Last na lang ni Kriza ha. Last na lang to nga comment mo. Thank you so much. From Labasan, dili na pwede balikan ng X. Nagpakatanga na ka once, nagpakatanga pa ka twice. Ay, lagi mga butang usahay nga lami kayo balik-balikon. No? Kaya nagdahon pa ka nga mabalik sa dati or something na. From Barrientos, ngano kaya? Simply because reality is very far from fairy tale. In real life, dili mo si Popoy o Basha nga in the end. Kamoy magkadayon. This is reality and we are the director and the lead actor of our own story. Don't stick to your say more. Di na ako makita. Kaya ako na nisang gikrap. Pero si Lenmar, grabe ganun sa mga words. When it comes to love life, and Lenmar, shout out kanina niya. Thank you kayo. Namiss na ako ni sila. And 10 minutes na ni siya nga video. Kung balikan sir, mura kag ni kaon og suka. Dila pa. Kaya ingon si May Christine, same ra na sa kanon. Ngano mukaon ka og bahaw na may bago. Tama, exactly. Ngano mo settle man ka sa mga daan na nga pwede man mo ilisan. Mura gyud sa kanang t-shirt o sa muhang isuot, di ba? Ano mo ibalik, hugaw naman. Na may bago, di ba? So, case to case basis kasi yan, di ba? Another from Gunato, past is past na kasi. Di ba? Usahay ang kining imong mga ex dili na dapat tourist spot nga pwede nimong balikan. Or pages sa book nga pwede nimong paklion pag-usap. Because sometimes it's very hard to do that one. Pag siya mismo dili na willing or dili na gusto or nasakitan na kaayo, dili na gusto mo balik. Another from Pakibo Jasper, di dapat balikan ng ex kay humana imong mission sa mga pa-mission impossible si Jasper. Mura ra gud nagdula sa Crossfire sir. Pag once ma-complete na imong nanimo ang isa ka mission ana, kailangan nimo mag-move on sa laing stage para makita nimo and ma-apply nimo ang imong mga wala na-apply sa una. Grabe ginig. Shout out aning Jasper. Thank you so much do. Another from si Jaxi Persos J. Anong balikan pa nimong basura sir? Basura dayon ng ex. Nanong basura jud dayon ang tong tan-aw sa ex? Di ba pwedeng kuan lang? Basura jud. Recycle sir sila. And so kato no. Thank you so much Jay. Kung ito jud nagbalik oy maguba pa lang ang earth recycle. Kini si Rami ni. Pre dili jud pwede balikan ang uranay kay dili na siya masuot kung imo pang ibalik. Tama exactly na kay point. Another sa pangutana nganong dili nga angay balikan sa ex kay tungod gipasakitan ka gimahal mo sa pero gibaliwala crap. Ani personal hugot si kana ba. Kini siya. Thank you so much. From kini si Ronel. Kapila na may bulag balik ug ikapoy nako.
Bitaw pud no. Nagi mga inana. Another, akin ni si Rose, kay naamay mas better na moabot. Wala man nag-work in yung relasyon, it's better to be good friends, forgive and forget. Pero depende po na sa sitwasyon, nga nang magbulag mo next, na pwedeng magbalik na tawag nilang second chance. So, yung mga second chances usahay. Ang ginayon nilang love is sweeter the second time around. Pero I don't know. So, dapat first love is sweeter man, no? Kaysa sa mga maabutay pa or sa mga another version sa love. Another is from Charlene, kasi past na siya, sir. Di pasakitan na kanya, hindi siya worth it. Thank you so much, Charlene. From Scarlett, sinuka mo na, kakainin mo pa ba? Sa mga papangutan na. Thank you so much. From Sharon, ako mahatag pa ko, bigad mga ka-chance, pero sure, nga ka nga chance, imo nang ampingan, kay second chance lang baya ko to. Bitaw, wala yung mga third chance, or sa mga chances diya. If ever, na kinabuhat na sala, dapat mga sorry. And at the same time, dapat i-prove na nimo may bago na ka. Change na imong attitude or change na imong treatment or sa pamilya. From sa Pibaso de la Cruz, gisukan nimo dili dapat tunlon balik, dapat panindigan jud nga ex na. Dapat wala niya value si ex no. From Stephanie Rose, si ex na walang pakialam, si ex na walang karapatan. Sabi yaw-yaw. Si ex na ginawa ka lang laruan, rapi po yung laruan eh. Si ex na minsan ka lang sinaktan, so bakit ka pa babalikan kung hindi naman niya kayang grabe panindigan na dayon. So bro, salamat kay Stephanie. Another, kini. Sige nga na, anong dili dapat balikan, simple lang, hayaan mo siyang maging masaya sa iba kasi di lahat ng bagay at oras ay di mo maibibigay sa kanya. Thank you so much for this comment, I really appreciate. Tama ito, no? From Bea, ano mo balik pa man ka kung giluwa na ka sa mga goodness na hulog na lollipop, imo di ang puniton maskin hugaw na. Grabe, sobra pa yung mga argument, Bea. Thank you so much. Kang Tabris Clover, di dapat balikan si Xer kay karon pa lang gani daan nagtagbaw na taog answer why. Di dapat balikan si X. Kadagan og Y sir for sure magliso na po taog balik kay kapoy na kayo. Mo giso na lang jud ka dapat sa Z para mahumana. In short, dapat move on na ka. May panaglain. Thank you so much. From DJ, dapat balikan kay dapat mag-Y na ka. Move on gani daw ingon akong ate. Tama. Shout out sa imong ate kay wise kay imong ate. Thank you. Kang ispukan, di dapat balikan kay sama sa pagkaon na panos na to. Di na dapat mo cling sa idea na pwede pa nato iton kay basin og pwede pa. Nganong mag-antos man ta sa panos ug pwede man ta magluto og bak. Tama. Grabe. Idol kay na ako. Thank you so much for wonderful nga kining mga statements. And kato lang siya. Kato na. Thank you so much. That ends our reaction sa inyong mga comments. Thank you so much. And for me lang dapat nganong dili na dapat balikan si X is simply because in the first place imuha nang gihatag ang tanan, because kung mag-love mayo ka dapat imo nang gihatag ang tanan, pero yahan ang gisayangan or if ever nihatag na kag chance, siguro dili na dapat siya balikan because murag you are not respecting yourself anymore pag imo pa lang gibuhat na siya nana. Pero case to case basis gihapon na siya. It might be tama sa kuha but dili siya applicable sa inyo ha. So depende rin na sa tuong tanan. In the end dapat love lang gyud ta. So yeah. Thank you so much for this time, and medyo taas-taas sa mga vlog. Salamat kaayo, and to God be the glory. Thank you so much. Kung bago ka diri, please click please click the subscribe button and kanang bell button sa kilid para ma-notify ka every time na ko i-upload ng video. See you when I see you. Thank you.